So for today, may panibago namang video. And for this video, we have Jelly Gummy Mukbang. Okay. Yay! So meron tayong Yeah. ice pop. Yes, and then gelatin na may corn. And then We have Plain gelatin. plain gelatin yung jelly ace na On a stick. on a stick, yes. Tapos we have, ano ba tawag dito? ano to? I'm sure kilala nyo tong ano na yan. Oo, Yan, yung ganyan brand siya. na to. Yan. Jelly on a cup. Basta wala kasi yung pangalan. Tiwi lang, tiwi. Yeah. And And, then we have- a bigger one Yes. from Ang kanyang- Jelly Yum. Jelly yum. And we have gummy burgers Gummy pizza. Pochi. and gummy hot dog. And And of course, finally, Mogu mogu. Mogu for mogu. drinks. Cheers. Yes. Yay. Mm. Guys, try natin. Okay, start Try muna natin. tayo sa isang bagay muna. Ito guys, ang bango. Yan, ito siya. Meron siya milk. May milk, may corn, tas may jellies. Yun lang naman. Gelatin. Gelatin. Mm. Stop. Gusto ko talaga yung meron mga corn. Ang sarap ng Ako rin. Basta Yung milky Mahilig niya. ako sa mais eh. May ko sa gelatin. Game. Mm. Ano sunod guys? Ito naman. Ano yan? Hotdog. Jelly Yeah. hotdog. Alam nyo guys, yung last na nakatikim ako ng ganito, batang-bata Okay. pa ako. Ako din. As usual, Yes. merong bun, tas I may love this. cheese, tas Yes. Kaya may tagal ko yun ito. Yes. hotdog to, no? Hindi tomato. Hindi ko ito kinakain ng sabay-sabay. Pero tikman ko nga Tapos na ito isa. naman, Baka bakit? iba-iba yung taste eh. Baka may taste na ano. Try ko nga. Ay, pare-pareha lang. Alam ko iba-iba. Oo, dati iba-iba to. Pero masarap na. Nakainin ko na siya ng hiwa-hiwalay kasi hindi ko talaga ito kinakain ng sama-sama. Mas gusto ko siya pag ganun. Nitipid natin siya ng bata, no? Okay. Masarap. Lagay ko muna dito. Kasi kinakaya ko pa ito eh. Akin din. Nga pala guys, yung ano, may pinapagawa kasi renovation kami sa amin. Sa house namin doon. Yes. Sa... Tuloy tayo. Pinaparenovate namin guys yung kubo. No? Nakita na ba yun sa previous vlogs? Yun. Yeah. Kung I think nakikita niyo yan, Dun sa farming natin na vlog. garden tour. Gardening pala. Ayo, sa garden tour nakita yun. Kung gusto nyo So, guys, yun yung lumang itsura nung kubo. Tapos ngayon, na-change na siya into modernized style ng kubo. Wait nyo, guys. Yes, wait Vlog nyo yun. natin yan. ang ganda na kasi actually kami yung nung kasama ko na pwede kami ng tiles. Ang gaganda ng tiles na kinuha. Yes, kasi guys, kubo na nakatile. Social. Ay, nakakita yung kubong nakatile. So, ang ganda din nung nung CR. May pa-engrave pa doon. Makikita nyo yun. Tapos, iniba din yung toilet, pati yung lavatory. Basta kung gusto nyo makita yung dati itsura ng kubo, panoorin nyo yung mga previous vlogs nila dun sa garden tour. Tsaka, guys, pagtapos na yung everything, of course, makikita nyo din yan. Mag-tour din tayo. Yes. Panibagong tour. Okay. So, ano na makain natin next? Ito gusto ko. Try natin to. Sige, sige. Parang, palagi ko to nakikita sa mga sa mga ASMR, yung mga nasa steak. Tapos parang ang cute lang. Minsan hindi gelatin. Oh, nalagay Ayun, no? na yung isa. Minsan hindi gelatin. Ano, ang nilalagay nila minsan yung Guys, may legs ng flavor yung octopus. ganito eh. No, Diba? iba-iba. Okay, let's try. Nahulog yung Sabay-sabay ba kainin purple. to? Or... Game. Hindi para Ganun, nagmimix yung lasa. Sarap. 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 Dito kasi yan. Ay, sa ilalim talaga, girl. Ding Ben. Ganun yun na eh. Diyan ba? Ano po dito sa baba eh. Alam ko Iba-iba ata tayo pinapanood ng mukbang. I don't know, I'm not sure. Pero sarap na. Ang gusto ko dito yung yellow. Kasi may yellow ba? Wala eh. Wala eh. Ako gusto ng green. Ako din gusto ko yellow kasi parang mango or minsan lemon yung flavor niya. Ako gusto green apple. Sarap. Sarap. Laging nasisira yung akin. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Gusto ko na itutuloy. Para na siya yung instrumento. Nga. Nahulog ng akin.
OMG. Yan, balik na natin. Okay. It's like worm. Masarap ito pag dinip sa mogu-mogu. Experiment. Uy, masarap. Lasang mogu-mogu. Malamang. Malamang! Pero guys, kung nakalagay ito sa lalagyan, hindi ko ito makakain ng isa-isa na ano, bigla, no? Inuunti-unti natin to ng bata eh. OMG, nauna ako sa inyo. I won't. Ito tatlo. I mean, meron tayong stick na pong ganun. Ay, ito, pag ganun. Tsaka pang ganun. Ito naman. Pochi. Favorite ko yun dati, guys. Pochi is my childhood. Favorite. Yan. Parang kwek-kwek. Very, ano lang siya guys, very small. Tapos, Ang tamis pa may rin sugar naman. coat lang siya. Sa mga hindi pa nakakatikim ng Sarap. pochi, which is unlikely naman sa mga Pilipino, pero ano siya, very sweet lang, tapos nakaka-addict. Sa lahat ng gami, ito Strawberry flavor. yung ano, first na gaming candy ko na nakain. Pagkakain kayo ng ano, nito, hindi kasyang isa lang. Nanilumot Isang din. balot. Isang balot. Bago ka masatisfy. Okay. Ano sunod? Okay. Wait. Try na natin tayo. Ano ba yan? Ay, yung mga cup. Yes. Gusto ko tong... Try ko din itong green. Favorite ko yung green eh. Ito may straw tayo dito. Ito, oh. Naasin yung talaga ako. Ito, guys. Ito guys. Try namin yung green. Feeling ko green apple to. Or pandan. Ako na ko yung pink. So, apple ba to? Favorite color ko siya. Ito yung mukha Pare-pareha na ata. Yeah. Not sponsored. Tsaka sa gelatin siya, tapos may ano siya. Tapos may straw. may Ano soup. mo lang. Piso lang to sa tindahan guys. Oh, akala ko mga Yes. Hindi, piso lang to sa tindahan. Pero ewan ko lang ngayon, baka 2 pesos na siya. Diba? ASMR. Karinig niya. Maitikman pa natin yung iba. It's Mainit an talaga egg. ito kainin kasi parang Ako din pink. it's either bubuksan mo siya ng malaki or Nahulog. Strawberry. Ay, nag-iba yung lasa. Sarap. So guys, don't get me wrong, pero iba-iba talaga flavors niya. Mas gusto ko yung green. hindi ko Mas usually malasa. kinakain yung orange yun eh. Ako Maasim. din. Maasim Hindi sa kasi. pag-ano, pero Maasin sa na lahat siya. ng bagay, parang nalileft out lagi yung orange. Ito, yellow. Favorite ko yellow. Gusto ko i-try. Ako din. Pero, dahil sad life yung yellow, ay yung orange. Kainin ko na din. Parang isang gamitan lang ata ito. Huwag na natin siyang ipidin. Kasi ayaw na niya magbukas. Yun. Ay, Cheers! masarap-sarap yung orange. Ang lasa? Orange. Kasi hindi ko expect eh. Ano yung dati? Ah! Lasang ano? Lasang paracetamol, guys. Ang sarap na to. Alam niyo yung gamot sa bata pag may Ay, oo lagnat. nga. Di ba? Naalala ko to. Pag may lagnat ako, ganito pa Though, lasa. palagi naman strawberry yung kinukuha ni mama noon. Pero, may natikman akong ganito. Ang sarap ng yellow. Ako okay lang yung orange. Lasang gamot, Ito pero talaga okay favorite lang. ko. Galing siguro to sa pharmacy. Baka din nila kinuha yung flavor. Pag ito yung gamot dati, ito yung mga favorite kong lasa ng gamot eh. Nakakain ako ng ganyan. Yung yellow talaga, parang distinct yung flavor niya, no? Alam mo talaga na yung ano. Ito guys, oh, plain lang siya. Plain lang. Let's try. Busog na ako. Agad. Ako din. Guys, try at isa lang. Nahiya pa. Walang Walang lasa. lasa. Dito nilagyan ng sugar, no?
Awesome talaga nito. Oo nga. Piling ko yung lychee yung natitikman ka palagi. Tikman naman yung iba. Pizza. Tikman natin yung... Pizza. Nag-order kami ng SNR kanina, guys. Sorry, nag-shrink. Sorry, nag-shrink siya. Pero, extra stretchy. Di ba, guys? Yes. Mozzarella cheese. Ayan, oh. Nag-shrink siya, pero hindi mo siya agad mauubos. Yung buong yung naging stretchy. No, pwede mong shape na gano'n. Ikaw ang bahala kung paano mo siya gusto kainin. Pwede mong, ay hindi mo pwedeng humayin. Bakit parang lasa pizza? Parang, okay ba to? Ay hindi, okay naman. Ito pala yung brand niya, guys. Ay, natikman na natin din to, guys. Kasi magkapares sila ng color ng design ng Ng trolley. Try naman natin yung, yun. Try naman natin. Ilalagay muna natin dyan. Yung Burger. Okay. okay, kuha tayo ng OMG! Naghihiwalay. Wala akong meat! Pickles lang at saka buns. Wait lang, Ay, ayusin cheese natin. pala. Maglagay tayo sa sarili natin ng Gawa tayo ng sarili natin ng burger. Ngayon lang ako nakita. Kumuha ka ng buns mo ba? Bam. Meron isang bun. Ngayon lang ako nakita ng burger na na slice. Ayan, meron na ako, oh. So, Ayoko ng pickles, kaya meron na Guys, ako. ito Ayoko ng meat, kaya... Meat at cheese lang. Ayan. ito sa Easy akin. kompleto, Ricardo. Ako, cheese, pickles, at saka bun. Ngayon lang ako nakita Gusto mo ng double cheese? Pwede naman. May slice. taba. Oo nga. Literat. Ito yung niya. Lalagyan niya. Yan. Okay. Ang hirap Ang hirap kagatin kagatin? yan. Hala, hindi Good ko luck sa kaya. braces mo. Isa-isahin ko na lang. Sarap. Ang Sarap. cute kasi ito, parang transparent. Nakagat ko, guys. Kasi ito parang opaque. Nakagat Oo ko. nga, no? Thankful ako malaking ngipin ko, ah. Hindi pwede. Kaya ko siya. So, ang cute ng design. May design kasi siya kung hindi yung nakikita. Ayun, may Parang design engrave. siya. Oo, may engrave. Lalo na to. Kitang-kita mo yung parang grilled, texture niya. At yung sa akin, wala. Flat lang, ano to? Joke. Baka baliktad. Meatloaf kasi nata yan. Babaliktad, tita. Baka yan? Tomato. Wala. Ay, ito pala. Tomato. Grilled. Ha. Parang gusto ko to try. This brings back memories, guys. Matigas ba yan? Hindi. Gelatin Sad to siya. say, guys, hindi siya matigas, hindi siya ice candy. Oh. This is just a yogurt. Okay, let's try. Dati hinangata lang namin yung end na to. Ngayon, may gunting na kami. Kapag matigas siya, pwede mo siyang putulin dito, hating kapatid. Nag-improve na. Tapos, malamang sa'yo yung mas sa'yo yung mas mahaba kasi Ikaw yung hindi ka naman bumili. mabait eh. Naalala ko dati nung elementary, di ba bibili tayo ng ganito madami? Uy! Parang hindi ko Sarap. to bet. Ang flavor. Bakit? Tinikman mo na? Same lang ng Lasang ganito. gamot. Oh, tikman mo. Wait, may laman pa kasi yung bibig ko. Ang tagal lang maubos ng gamit. Pasang ang gamot. And lastly, we have... Hawaiian Yes. Fresh Fruit Jelly. Uy, gusto ko So, to. let me try. Alam ko dapat may kutsara. Pero siya parang ano. Oo. Ito lang kutsara, pero gamitan lang natin ng Yung straw ng yung isa. straw nung mga ganito. Oh, kasi ang hirap na ito buksan. Hindi ako magaling sa pagbubukas ng ganito simula pa lang Buksan. ng bata. Isa to guys, oh. Normally, hinihigup ko lang to na isang higupan, isang kainan, pero scoop na natin with this. This is a fail. Ayan, oh. Really. Tikman natin. Masarap. We have this. Parang hindi na naging fresh yung pineapple, but sabi with fresh pineapple. Bad ka. This is a fail. Ayan. Ay! Ang feel ng video na to. Sayang! Guys, na. Ilinisin ko mo pa to, yun. Here. Medyo, siya, slippery siya, guys. Pero ito yung mukha niya. Wait lang. Lasang lipstick. Walang lasa. At least yung hindi lasang lipstick. Ano yung lasa lipstick? Ato.
Yung pineapple na violet. Wait, na-stress ako. Ito naman oh guys, ito yung ano. May violet guys. Nadurog yung pineapple sa bibig ko. Parang nasang perfume. Sarap guys. Would not recommend. Yun lang, yung favorite nyo at saka least favorite. Okay. Ako favorite ko, Probably ang favorite ko ay eto. Ginalaw ni mother. Pochi, ikaw. Yeah. Ako yung ganito. Ako, favorite ko, sa nakain natin ngayon, ay yung Lahat na kain natin. hotdog. Ako yung ganito. Kasi favorite ko talaga to eh. Ang least favorite ko naman, yung lasang lipstick. Yes. Ako din. Ito din. Ayun, yung Ang hirap lasang gamot. kainin, hindi fresh yung pineapple, Yes. lasa pang lipstick. Yung pineapple niya guys, fresh daw. Pero pag kinain mo, nadudurog. I'm sorry guys, pero hindi ko din to nagustuhan. Pero ang pinaka-list na favorite ko talaga yung isa, yung lasang gamot na ice pack pag hindi Ito? na matigas. Yes. Siguro dapat talaga patigasin. Masarap to pag preferably. matigas na Masarap yung matigas. pagmatigas kasi ano siya, para siya ice candy eh. Yeah, masarap. That's it guys! Thank you guys for watching. Subscribe to our channel. Comment down below. Like Like and and share. Bye! Bye! Naalala ko din, nautot ka.